Kisay naminaw sa ano? Okay, Kamot na naminaw. Mapikabi. Wag gid wa mo ka sagot. Kay una di man pwede mo ari dire kay sabaan man tani ngani gibawal ba yan ni makit-an tang Google City tapanan. Okay. Wala may giingon yung magpalista. Dili ay ang kuan, ang hatagan atong sa kalibo, katong dili makadawat sa 6,000 gikan sa DSWD. Wala pa bang yun, kaya wala pa may gihatag ng form. Dili pa man, wala to na to, kung dili kita malista atong 6,000, dila na mo, dili na nato apilong kay ihatag ayuda, may nanang sa kalibo. Kaya huwag na kabalo, baitan mo apil mo sa lista ron, maka-avail ka sa 1,000, huwag ma-apil din mo sa 6,000. Unang sa itong 6,000. Sana kung apil ka 6,000, magkagaling hindi Tagalog mo. Tagalog ko sa ito. Wala apil ha? Wala. Wala natagon sa barangay? Sa barangay ni mo? Pero unahon lagi daw itong 6,000. Ano sa mga unahon niya? Wala klaro to po. Di kin malauman po. Okay, dili man gyud punta na ningon man dis na holiday, nga dili tanan matandaan nato. Naon sa gyud tong 6,000. Kung gani na kung gani ko kabangan ko sa nang lugar gani ko na ko. Pero gani ako kumukirin regulars day, pero parents pa, yun ang pagkikin ni Magdala. Wala na ba may kambas nun, sir? Kambasir ni, kami mo, kambasir ni Magdala. Wala may pinta mga santos, item. Basta mo na yung ilang instruction nga katong dili kadawat sa 6,000. Mao gito yatagan o gano'n. Kaya wala siya ng program ron. Kanya katong kuan, katong 1,000 po dili magpunto karon diya dayon mahatag po nila. Dito ko gahapon, dito may gahapon dito mang sa iyang balay. Si Sir Agbon ba yung nagkuhan sa kong ipakuhan akong number dito card. Ipasa pa sa mga ID na akong pangalan. Para siguro to sa kuan yung sa unsa sa Balista tambal. na si Muha, dili. Sa kanong wala may kadawag sa gulay ni Ma'am Bibi. Ay, gulay? Mga kami hinabang ng video ng mga ka. Tarong kas pagkumani. Gani, bago ni Ma'am Bibi. Kato siguro gulay to imuha. Wala, kami kadawag sa. Lagi wala nag-abot kato nag-abot ta wala na. Naka-distribute na ko 3 days ko distribute. Oh, Isa na lang mo, kasi gamay naman mo. Wala na lang mo wala ko ko nagingon niya. Sa mga sa power sa tinood lang, ito pagpunta. Lagi di pa ba buto ba ko nimo anak? Ni siguro toy kanang sa imo nga na istorya ng atik bagog ka wala good. Yeah, nagana po. Wala naman may kamaki lang may nakupragamay ng baby. Wala mong good siya nagingon niya. Oy, lista nang naa di arus charm. Wala inay. Ningon naman inoon niya maabtan mong gubya sa pamilya. Kaya siya may naingon niya bawal ang tapok-tapok niya. Charm. Tawag sa imo ay lista ni mo magtawag. Wala man po may mga load naman na. Wala ni personal gyud natin. Lagi mo klaro na ko no, nagtawag mo Sir Hyrick niya. Kung sa man ni Sir, patawagon din sila nga na-unfair kung walay load. Huwag gani. Huwag yun tayo kwarta, ikapalod. Wala may lista lagi. Dito mo kuha ng lista. Wala kung may mga service ano, kailangan man ko pagyahan. Ito ba kuha lista yun? Punahon itong 6,000. Sa itong wala yung kapilaan na. Diba yung mang bili, manawag sa mo, lista ni Ako mo. kay giklaro na ganina kang Sir Eric. Okay, yung service tayo na dili, wala pa ito mga load. Tayo na dili. Ako lang tawagan na niya. Papaminaw na ko sa inyo Sir Eric para maklaro lang ito. UN magano? UN no? Oo, UN na nida. Kasi Akamoto. Kaya nabaro ni na site. Hello, sir. Sir, nitawag lang ko, sir. Giloudspeak na ko para makadungog ni sila. May kuwan lagi daw, sir. Ni
ingon mo daw si Ma'am Bibi kaganina na kung na'y manawag, ilista lang ang pangalan. O niya, kay wa man daw sila i-load, nanganay na lang sila diri para masiguro nga malista sila. Lagi mo, lagi. Kung bawal lagi daw maggawas-gawas, kuhanin, o bitaw giagi sa radyo. Kay para, wala kita mo kay bawal lagi mo. Ano lang ganin, ipalis na lang sa mga. Dito mo dito siguro ka na wala, dito na biyabigayan mo na kami mga bata. Lagi daw. Yes, mother, sa kami dito na ako. Sir, pares ano sir pa? Hindi mo ka po. Baon na lang tao niya. Wala ni tao niya. Okay, sir. Asli. Lagi. Ito na lagi ang pangutan natin. Kailan na palit sa tayong tao. Kana lang isa lang. Kung wala kami nilog, jadi ni kanya sa wala lang tao na magpapangaytakap sa inyo. Okay. Gato na lang. Oo, isis lang yapon na yung kapatagawa mo yun. Yung mga direct kami Dili nila. man may-useless, ma'am, kay naamay manawag. Kaya ito nga, hindi na pinapili sa komunikasyon nga, okay na magtawag sa imo. Kasi nagiging ako nga, may mga lugi, hindi katawag, hindi kayo nagpili sa akin. Ikaw na lang kung tawag mo. Ang advice isa lang, magtawag, dili, mao gani iaging radyo, kay dili lagi pwede mo ang gawas mo sa balay. Na kailangan mo tawag mo kay para ikatot na lang sa inyo kung sa inyo madawat, kay bawal man mo gawas, sumaw na lang na ipamaagi, iagi niya radyo. Kaya na nila din, ikasa na lang mo sa imo ang pangalan. Oo. Study ako, no? Dati ko na tumala ka ba? Nandito mo yung Ano na lang sir?